sa Dubai, UAE. Ito yung mabilisang unboxing the Apple iPad 512GB at with Wi-Fi cellular na. Ito yung solid. Ito yung 10.5 inches. Yung medyo malaki dito yung 12.9 medyo hindi na pangdalaan, medyo malaki. Ito yung pinaka-solid na, yung latest. So bubuksan natin to. Galing pa to sa City Center Dera sa Carrefour. Medyo may konting sale siya. Ayos na rin. Bakit rose gold? Kasi natitira na lang kulay yung gold at saka rose gold. Gold na lang sana dahil total Dubai gold, di ba? Eh mas mura yung rose gold, mas malaki ang halos sa peso, parang nakatawad ka pa ng mga 5,000 mahigit, gano'n. So ito na. Ang Apple iPad Pro 512GB at 10.5 inches with Wi-Fi and cellular na. Dalawa yan. Ayos, buksan natin. So dito. Okay. Ano ba buksan ito? Natin. Okay. Ito magagamit to sa mga kailangan ko to para sa mga kanta, sa mga ginagawa, mga files ko na malaki to, 512GB to, kaya talagang solid to, lahat halos na ito mga desktop, mga laptop, malaki ng memory na ito. Wow! Unboxing the iPad Pro, Apple iPad Pro 10.5 inches 512GB. Okay, buksan. Ayan. Mahirapan. Kailangan po ito. Ito yung pinaka-latest malaking memory. Ayan po. Ayan po naman, naka-plastic pa. Unit. Manipis siya. Rose gold. Dahil gold na lang at rose gold, iniulit ko, medyo mas mababa ang price ng rose gold. Siyempre, tatakpan rin naman natin ito ng hard case o housing. Plastic pa. Basta natin. Apple logo. Solid. Up. Lightning, pinaka-charger niya. Bilis yan. Siyempre mga manual.
At ito. Oh, kung wala na siguro sa loob. Nabubuksan pa ba ito? Nabubuksan pa ba ito? O hindi na, no? Wala na. Ito lang bali mga ito lang mga to. Ano man tawag dyan? O lightning. Manual yan. The best. Solid to. Buksan natin. Up. Unang logo. Labas. Unang nagpakitang Apple. Hello. Hola. Hello. Singgaw. Please press on to open. Siyempre, English, Espanyol. No? Siyempre, English. Select your country or region. Philippines, my Philippines. Hello. Quick start. Set up manually. Okay, Tagalog. Emoji. Next. Choose a Wi-Fi network. Avenue Hotel. Okay na dito tayo sa Avenue Hotel. Yung Wi-Fi. So, dito tayo mag-login. Room number 106. 106. At ang password 314-214. Login. So, okay na. Done. Next. It may take a few minutes to activate your iPad. Meron pa siyang battery na 35%. At ang oras ay 5:59 AM. Malipat ang oras na to. Data and privacy. Later. Passcode. So maglalagay tayo ng Apple ID. Ito isa sa mahalagang dapat na meron ka sa Apple iPad Pro. Next. Password. Okay, next.
Yan po, nakita nyo na ang na-score ko kanina sa City Center, sa Deira, sa Carrefour, ang Apple iPad Pro 512 GB. Ito, yung 10.5 inches. Ayos, solid to.